Kumusta mga kaibigan? Si Velor ito. Ipapakita ko paano maglaro ng Plies Donut sa Roblox. Pumunta sa server, piliin. May arrow na tumuturo sa blankong stand. Okay? Pindutin E, kunin ang stand, atin na to. I-set up ito. Pindutin E dito, i-edit ang hitsura. Pwede ring maglagay ng text, i-edit font at kulay. Sunod, idagdag natin ang Game Pass, produkto natin. Pindutin plus, oo, tapos kopyahin ang link. Ilagay sa browser, makikita ang link para gumawa ng pass. Dito pwedeng baguhin ang cover ng Game Pass. Lagyan ng title at description. Pindutin gumawa ng pass. Tapos, pwede nang ilagay ang presyo. Balik sa Roblox, click plus, piliin ito para mag-donate ng Robux. Yun lang, ako si Velor. Like at subscribe sa channel. Paalam sa lahat.